Si Bunso guys. Tulog pa. Ay. Mamaya na yan gisingin. Go, Morning guys. Wala kay kuha na niyo? Nagising ako kasi ang ingay ni Papa. May narinig ako mga ano. Pap! May narinig ako mga coins. Ano ba yun, Pap? Ha? Pang pistahay. Guys, alam nyo ba Pang guys? ano, pang bite? Pinuksan niya yung alkansya niya. Bisa ano pang bite? Na tig G's. No, grabe ba? Ano kasi guys, malapit na kasi fiesta na sa amin dito sa 27. Kaya binuksan niya na yung ano niya, alkansya niya para pambili daw ng lechon. Kasi sabi niya pang bike sana to, kaso sabi ni Mama, ano na, ibili na lang ng lechon niya para sa fiesta. Kaya yan, binuksan niya para pang lechon sa fiesta guys. Grabe dami. Tsaka ano guys, alam nyo ba na isang taon niya tong ano, isang taon mahigit niya tong ano, ang tawag niyan, pinag-ipunan. Wala ka mo! Mga ano, ay, bakit pinano mo na pang lechon na lang mo? Sa kanya yung 5 litson. Oo nga pala guys. Hinati-hati kasi ni Mama yung ano guys, yung gastos sa fiesta namin. Ako, yung ano ko, yung isang buong baboy na ano pang ikakatayin, tapos pang ano pang sahog. Tapos kay Papa lechon, kay Mama ano mga ricados, tsaka kay Bunso ano pang salad. Kay Jerome soft drinks tsaka ano mga wine daw, chores. Noon may wine. Mga pantagay. Si ate wala. Baby girl, ano sa'yo, baby girl? Ano sa'yo? Ha? Ano sa'yo? Asaman? Ano yung ano mo para sa piyesta dito? Kakain lang? Kakain lang. Okay lang. Puti naman kain kasi. Guys, nakalatan nyo ba guys? Ano, pumayat na si Snake konti. Medyo malaki pa lang yung chan, pero pumayat na siya, di ba? Oh. Ayaw ko na ipakita guys ha kasi ano. Bawal. Bawal ka. Baby girl. Tingnan mo, baby girl. Ano? Isang taon niya tong pinag-ipunan, baby girl. Isang taon mahigit. Isa ka buwan? Isang 1 year. 1 year. Oh. 1 year mahigit. Nila, nino natag-gis. Baka saktong-sakto na to pang lechon, guys. Tingnan niyo naman yan, guys. Konti pa lang yan. Grabe. Hindi to napuno niya, guys. Mga 3-4 Picture ba lang. na ipos ang Facebook? Tapos ngayon, parang kalahati na yung Picture ipos ang Facebook. kalahati na yung nakuha. Ano? Ay kana picturean niya iyabo na niya na picturean niya na ipos ang Facebook. Ipon challenge. Ipon challenge ba? Ipon challenge.